Hi guys! Musta naman kayo dyan? Magluluto pa ako ng pananghalian namin, kilawang atay, panilagang baboy. Guys, ito na po ang ating mga rekado para sa ating kilawing atay. Kalamansi, luya, sibuyas at sili. Siyempre, ang pinaka-importante ay ang luya para matanggal ang kanyang lansa. So, ayan guys, timplahin na po natin. Pagsamasamahin na po natin. Sibuyas, luya, sili, asin, at kalamansi. At ayan po guys, haluin na po natin. Okay na po ito. Depende po sa inyo kung gusto nyo ng maasim o medyo maalat. Depende po sa panlasa nyo. Ayan po guys, pwede na po siya, ready to serve na. Tikman po natin. Sarap. Sakto lang sa lasa. Ayan po guys, malambot na po ang ating karne. Ilagay na po natin ang ating gulay. Tinimplahan ko na po ito kanina para manuot ang lasa sa karne. Lutuin lang po natin saglit ang gulay at okay na po ito. Ayan guys, okay na, kainan na. $2,000 years later. Hi guys, kain tayo. Guys, kain tayo. Ito. Kasi nakakagutom na. Taba-taba. Yan lang subo guys, para sa inyo. Atay guys. Sarap talaga ng kilawing atay. Sarap.
guys, kain po tayo. Kain lang.